The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala ang problema. Hindi totoo yan. Sa kaniluang inula, tune na sa Marino News FM 106.7 Sisig na. Hindi totoo yan. Hindi totoo. Totoo talaga. Wow! Ginawa ko, relax na relax kayo, no? Relax yato mga sungitig paminaw karon. Hello! Happy morning, my buntag! Buenos dias! Sana all holiday! O, diba? Maraming gyapon, di holiday mo, absent mong gyapon ka. Siyempre, masakit po, assalamualaikum kanyo katan. Good morning! Majong buntag ka natong tanan. Buenos dias! Okay, kital man. Daw social coba kano kital man aki aki dito diha kital. Hi, komustamos mga amigos amigas, caballeros caballeras. mga ching Tagklaro ka. Sa kay batasan ha? Mga buracho, mga dili buracho. Ay, kiling. Easy. Ay, at least, at least kabalo nung kumaya. Siyempre, may buntag, good morning, God bless. Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. So, napunta, mga saba, oh. Pagmata na. O dili magmata, o siyempre, sana kunin ka na ni Lord. Yan na sa, di ba? Lagi, mata lagi. Pagmata na, kay mag-vlog pa ka. O, di ba? What? Ngayon nga, kung dili man ka mag-minyo, o siyempre, mag-vlog na lang. O, may pa, di ba? Happy lang, Jod. Kuyawan, o, di ba? Okay, kinuha ko, mabora silang kinabuhi na to, di ba? Kinabuhi, enjoy lang, Jod. Wow, happy lang, Jod, di ba? Siyempre, good morning, my buntag, Zamboanga City, Zamboanga Peninsula, Luzon, Visayas, ug Mindanao. Wow! Live na live ko sa kung replay lang namo sa among page, ang 106.7 Marino News FM. Siyempre, di ba? Siyempre, sa among YouTube channel, ang Marino News FM, o siyempre ang among text line, para mag-greet ninyo, ilabi na inyong mga friends, mga BFAR, NBI, BIR, GSIS, di ba nasa, mga BID, mga BDD, mga 224, 418, 218, 119, 111, nasa mga mag-greet ninyo. Siya kalimot sa among text line, ang 0975 0703-036. Wow! Siyempre, live na live! Ako lang sa akong FB account, ang Lando Bisaya, So, like lang, si Sir Garcia Wau, si PJ Amokal watching from Switzerland, diba? Siyempre, si Connie Dumulado, good morning, Res! Good morning, everyone. Keep safe and God bless you all. Ingon si Connie Dumulado, akong iksonda sa Sogod Southern Leyte. Wow. Bawal magluya. Bawal magluya. Hala, katong mahilig og kape. Kape na mo, pagkape na. Hinaot pa tayo magkape, ha? Hala, higop og kape. Ayaw kalimot. Na may uban nga si mahilig kape, no? Sa alas 9 na, kape dyan na early in the morning. Kape dyan na. Diba? Ayaw kalimot og higop sa imo ang kape. Okay, bawal magluya ang mga ngilad o batasan. Wow. Tanawa ng mga naong. Wow, gabi. Wow. Guwapa kayo. Ang lawas, birhen, di ba?
Nyang naong Sigbin. Ay, kiling. You hurt me a Oh lot. my God. Hello, good morning, my buntag. Siyempre, good morning sa among OIC College President, Mr. Roderick Sidley. Good morning, sir. Yes, sir! Ang kinaka-power na sumag ginapapapalag Punitin ang cedula. Oh, siyempre, good morning, alaga siya pa ng Vice President for Foreign Affairs and Service. Good morning. Siyempre, good morning. Dr. Cecilia, good morning. Ulit sa Minaw dyan na. Wow, hello ma'am. Good morning atong Vice President for Academic Affairs. Siyempre, yung pinanggaw nga bana. Sir George Lariaga. Good morning ka natin sa nangyayari. Siyempre, good morning, happy morning. Captain Marnit Apit diyan sa Barangay Kawit. Happy morning. Mami Terry Sitoy, o diba, Aindo Ashin, mga Sitoy's family dyan sa Balay Kawit, happy morning, base for President LBR, dyan sa Dakon Village, sa subdivision sa Ricodo. O, syempre, o diba, o diyan sa Atibit Finance Family sa Ayala, o diba, o mugamit na tutagkuan ha, o diba, ay nang mugamit og lain, kanang nanasa mo diri ha, kaman yung pinaka-nindot to pinaka-power. Kailangan ko mapalit og lain, di rin. Ay, kiling. Very much. Check, connected by, di ba? Nasa kinaboy, Siyempre, good morning. Good morning, mayong buntag, mga tulog ng Baling Family dyan sa Mampang. Happy morning. Ate Mercy Lombaring, sabi, good morning, Mr. Regan Sitoy. Ay, kumusta? Okay na ba imong tuksedo? Good morning, Mr. Regan Sitoy, atong sa Student Admission and Scholarship Office. Wow, good morning. Good morning, my buntag, yung assistant. Sa assistant si Romani Cago, mga Cago families, happy morning. Siyempre, good morning, Absa Chola, good morning. So, announcement lang ha. So, mag-start na po katong mga estudyante, ganahan mo ko na diriwang mo take sa atong admission, diba? College admission test sa CAT. So, mag-start na on March 1, 8 to 12. Diba? Happy morning lang. Good luck. Sa atong mga kuan na schedule lang. So, kung open pa man gani, so pwede mag-register na. Diba? Hello, good morning. Good morning, Miss Marife Villafranca. Good morning, Ma'am Peng. Ang atong Director sa Public Information and Communication Office. So, good morning. Siya yung assistant si Mr. Wilson Benetes. Happy morning ka natin. Nanay Siding, yan Isabel. Villafranca, ang mga anak ni Ma'am Peng. Happy morning ka natin. Siyempre, thank you sa mga customers sa Barcode. Gabi pa. Wow, full pack yun. Ang Barcode Paseo gabi. Diba? Sa warawara nila ng Bisaya. Thank you. More blessings na. Diba? Okay, lo. Siyempre, good morning. Dr. Alvin Reyes, good morning. Atong Vice President for Admission and Finance. Siyempre, good morning, Sir Eric Olneva, Ma'am Norma, good morning, Crystal, Macro Cedric, Kyler KK, and Clyde, and your family. Happy morning ka natong tanong. Mother's Day, Jordan, good morning, happy morning ka natong tanong. Wow, di ba, nadiri, di ba? Kung hindi na balik-balikon dyan ako, ha? So, nedyo nato nga malipay per me. What? Kay anytime na pwede biyatang mawala. So happy lang dyan. Labi na alay din. Hala, sorry, pasyal. Manay pinagkanindot. Di ba? Smile lang dyan. No? Labi na ito mga emosyon. Mga problema. Mga kuhaan ginawa ko. Ayaw dyan ako na. Di ba? Para mawala inyong stress, paminaw dyan mo diri. Di ba? Sa akong programa. Di ba? Hi, di ba? Very much. Kaya na mga dahilan, na mga rason. Na mga rason kung ang mga tao nagkasakit. Ano kasakit man ka? Kaya magulanon ka. Stress ka. Di ba tinuod na? Di ba? Very much. Hello ni Soki Yen Bentore Konokuta. Happy morning in your family. Wow, di ba? Good AM, Soki. Good AM lang. Walay Gcash. Ay, kiling. Joke lang. Di ba?
O timani ha. Timani ha, unsay madaot ninyo kung stress mo. O ayaw mo, bawal dyan may stress, panapaminaw dyan mo diri. O diba, labi na dyan sa Santa Cruz Market, sa Magay, Bagsangka, nag-win-win. O siyempre dyan sa stall number 13, sa mga Enriquez family, Samja, Iteri, Jawa, sa Market, wow. Okay, kung may stress ka, no? Kung may stress ko ka, maunay magpahinay. Maunay magpahinay sa imong nagpapahina ng puso at utak. Maunay pinagkano. Sigurado ba kayo? Sigurado ni. Sigurado lagi. Di mo mapas mo ani, di ba kag mas stress go ka, manghina imong kasing-kasing og imong utok mana What? Ginoo dyan, stress, di ba? Stress, depressed, di ba? Ginoo ko manang smile lang, Jod, happy lang, correct, di ba? Tingnan sila, di ba? Wala na, di ba? Kuyawan, happy lang. Di ba? Kani wala. Kini kay mamurag ni. Narato asa na tong kini kay gimingaw pa ni kanta ha. Okay. Kanta kay nay naminaw taga Bohol. Kanta sa ko ninyo pagdara pud mo ana. Di ba? Ako'y kampupot, pagkong ni Buswat, sa Pinoy anan, sa kabukiran, ang kinabugi ay gagulanan, sa akong dugan, walay nagkulang. Ayay, lawas, karon ang mga babae, nagapaibog sa mga laki, na naghinapay, unya tinudon, mong ihip lang day, napakita, bisan ang bay. Ayay, lawas, walay sama, ni kasing-kasing, kay bag-una kong higala, nga naghatag kalauman. Pagka tamis ni ay ning atong kinabuhi, ay karon nga nahibala ni kalag putli nga gugma. Luha sa kalipay ni sa mata ko, luha sa himaya ang gihilakan ko, nitugot ang langit nga hiaguman ko, ang matamis nga dugos sa akong himaya. Pagkagaguso ni atong bukid, nasa panganod buot makikindig, nagpangatipik og nga tumpag, kay buot mo tipon sa yutang bata. May dako nga kahoy nga mingturo kaniya, wala lang ibaw nga natumbag. Adto isusi sa mga silingan, natumba na pukan kay gianayan, natumba na pukan kay gianayan.
Meron ka 10,000! Ayaw niya na. Hello, good morning. May Munta, good morning, Mami Arjun Fajardo, Ate Chanday Bol Fajardo, sa Skybox Coffee, and sa Mas Machoy. Wow, KGGMP, Papa Jones, si Mama, happy mo, happy morning ka na itong ganang. Wow, oh. From Matcha, na ikaw Amerikano, alas sorry na magkaroon, saptang tayo pa, wow. Skybox Coffee, nasa Upper Dulian, happy morning. Siyempre, good morning sa XYG Food Hub. Happy morning da sa Purok Dos Sambud. Oh, mag-open na alas 10. Oh, may panga, inilaw, sinugba, wow, ginukabag kalamig da. Nasa Purok Dos. So, happy morning. Oh, siyempre, good morning. Oh, Auntie Annabel Pipanco, Uncle Emily Pipanco, happy morning ka na totaling, happy lang. Oh, naman siya, Sir Mayo J. Magdinang Duraga, happy morning. Mami Lisa Lapinya, happy morning ka na totaling, happy lang. Siyempre, good morning, may buntag. May buntag, o si Chrissy, happy morning. O siyempre, good morning, may buntag. O, diba? May buntag. Friends Lechon Fast Food, happy holiday. Tilawi lang. Kaya naminaw dyan na, o, dako kang soundbox niya. Happy morning, Ate Faith, Eileen. Napatay ginamos niya. Si Henry, happy morning, diba? Si Marvin og si Master Chopper, si Ronel. Happy morning ka na ito na yun lang. Og siyempre, good morning! O, diba? Sir Paul and Ma'am. Sila kaso na sa GNG. Tuloy baga, happy morning ka na ito na og siyempre, kami na pag-check on your family. Diba? O, si Magundong Jumalin. Happy morning, Papa Chico Chino. Og siyempre, kalimot na. O, diba? Si Benz, si Dencio, si Dennis, Jake, si Kuelong na si Antinulpa. Og siyempre, di ba? Happy anniversary! Sir Paul and Ma'am Christina, happy wedding anniversary nila. What? Di ba? Happy ha. Ingat-ingat na always. Wow! Congratulations! Mo, dawat na migpitsa dire, mga Sir Paul. Dato nag-maxim. If you had the guilt and the angerness to your relatives, sorry to them. If you're not thank you yet, thank you to them. If you're not praying, pray to them. And most of all, I will surprise to you in your house to eat. Started now, I will surprise to you in your house, eating with your family, and I will take home the spaghetti, macaroni, and your handa in your house. Eat. Oh, mukha na may spaghetti diri, dahil sliced bread na kokok lang na madawat ang diri. Hello, good morning, Sir Lando. Sino po tangunan diya sa barangay Bulingan, barangay Bulingan. Di ba? Saan pa na noon? Siyempre, good morning, may buntag. Atong mga sokay, wow. Good morning, may buntag. Good morning. Atong mga taxi drivers, kulikabal, habal. Happy morning na Jodo. Happy ta dyan mahuman ang Pebrero. Oh. Happy ta dyan mahuman ang among bulan sa adlaw na tao. Masira. Joke lang. Gara po mo ha. Siyempre, good morning may buntag. Hello sa sapatos. Good morning dahil ninyo sa your boys. Happy morning ka natin na langit na. Siyempre ito maso sa Isabela City. Lamitan City. Wow, good morning. Sa Santa Clara, good morning. O siyempre, mapalumpon ang beautiful Hana. O siyempre, good morning, may buntag. May buntag diya sa May Baluno sa Isabela City. Happy morning pa na ko. Kuya Roel Manglingon, Ron Cross, at nga titing paisahal. Happy morning na ito na, di ba? Mga Tarusa family. Wow! JD Begang, happy morning. Ito lang, Ginoo. O ka na po, sakit ha. Uy, ayaw dyan na magsakit. Stress. Stress. Hindi ka nang malungkot ka. Ka nang magulanon ka. Ayaw dyan ka gool. Manayon, ayaw dyan. Don't think mga negative ka na enerhiya dapat positive energy kay para nindot kayo itong paminaw, di ba? Okay. Ka nang malungkot ka. Ka nang magulanon ka. Kinoko. Nagpaluya na sa imong baga. Di ba? Nagpaluya na sa imong baga. Manang smile lang, John. Correct. Kano sa ginabuhi? Smile lang. Di ba? Sigurado ba kayo? Sigurado ni. Pas mo ni. Medyo
nagkuang ka, nag-alala ka, nagkuang ka, nag-nauna ka, unsay mo, nag-uol ka, ang pag-alala po, maunay magkapaluya sa imong tiyan. Ayaw ka ginugo, huy, nagkuhan ko, nag-alala ko sa akong anak, sa ginugo. Ayaw, John, ginugo ko, mabuang ko ba yun, di ba? Labi na ka lang, masuko ka? Masuko ka, galit na galit, always galit, always get mad, angry, ginugo, ayaw, John, palabing si kasuko niya, di ba? Kay, nagpaluya na sa imong sa imong liver, di ba? Magpaluya na. Matanawa mo to, sakit na daw, TV na siya, di ba na kinabon sa atiya? Ayaw, John, palabi. Kayo wala, John, na ko, mabuang ko maywat. Di ba, Kayo, ayaw mo si kasuko, kayo mo na Nya, pirmi ka mahadlok. May ko, pirmi ka mahadlok. Ayaw, hadlok man ka, Kaya ka lang imong kahadlok, maunay nagpahinay sa imong kidney. Maunay magpahinay sa imong kidney. Kanang ko, mahadlok ka. Nya, saman. Mutuo pa ta. Hoy, tinoon lagi na. Ginoo ko bahala mo di ha. Tinoon bahala mo. Kung di mo mutuo, sige, bahala mo. Pas mo jud mo ha. Bangbuang nila na Bisaya. Very much! Ay, feeling good. Good morning, my montag. Jory Balume, Sebastian, mga driver, Don Jula, Elgar, happy morning, Mami, Dara pa, Binapaw, Ate Jennifer Cruz, Makoy, Maria Chong, happy morning. Sabi, good morning, my buntag. Mami Umar, Jennifer Family, happy morning. Mother Joy, good morning. Siyempre, good morning, my buntag, Ma'am Danalian, happy morning. Labi na sa atong, siyempre, sa atong Golden Sun, mga sekretary, ayo dyan mo ha. Siyempre sa atong security sa eskwela, man. Headed by Friendship Muqtadir. Happy morning, na security. Wow! Siyempre, good morning. Di ba? Nasa kinabuhi. Kantata ko kay nag-request. Ako mga friends, mga abal-abal driver. Nalba ko, mga abal-abal driver. Request nila. Nahinay lang. Ako sa among dapit, kung ikaw mo hapit, pagkadagang habal-habal, gasirit-sirit, kay kini ang dali, nga sakyanan pauli, apil na sab ang pagpadulong sa layo nga dapit, lain-lain nga tao ang sakay sa likod, estudyante, teacher, call center, agent, pagyod, maong dili ka ibulong ang driver dugupon, o muabot yun ang adlaw na kay mahitabo, unsa ang mahitabo. Magkahigog maay ang duha nga sakay, ang pasahero o ang driver magtinutukay, hinaot mo diretso padulong sa trabaho, apan usahay muli ko pagyuto sa kanto, kini nagsugutanan sa pag-ayakbay sa habal-habal nga motor magsakay, ang gugma na ukay. Sa pag-angkas sa motor, muhawid yun sa likod, aron dili mahagbong kung naay lipaong ang bugoy nga driver, na ninja o maneuver, tuyo on o brake, aron mados mo galit, si Inday mo pilit, muhugot ang hawid, pagkadako sangisi sa driver, nga nakilangit, kini ang tiyan sang makapot ng nasya, o galit mo lingitan o takilit, ki-timing yun ang pag-hit. Nagkahigong maay ang duha nga sakay, ang pasahero o ang driver magtinutukay, hinaot mo diretso padulong sa trabaho, apan usahay mo liko pag ngadto sa kanto,
Kini nagsugod tanan sa pag-akbay-akbay sa habal-habal nga motor. Pagsakay, ang gugma na utay. Habal-habal! Sakay na habal-habal dire! Oh. Padong sa Upper Dulyan! Kaya to tas once kay Daslope! Oh! Pagka-choice! Og dili nang mapugan gibati nga padulngan kay kanunay mangatngan sa driver nga si awan bisan sa kanapit ang ilang balakid daw sa mas habal-habal mulusok yun sa gilid. Grabe ka abdi sa pagigog maay ang lugar nga sakay ang pasahero o ang driver magtinod kay hinaot mo diretso padulong sa trabaho apan usahay muli ko bagyo ngadto sa kanto kini nagsugod tanan sa pag-akbay-akbay sa habal-habal nga motor pagsakay ang gugma kay kini nagsugod tanan sa pag-atang-atang wag yun hibawi nga ang masakay sa habal-habal. Gugmang habal-habal. Da, pre. Ay, gano'n ko, pre. Ingat siya na President si Garcia. Hello, good morning, my buntag. Siyempre sa Infinite Salon and Barbershop. Nasa Limtown. Hello, Angel Milano. Good morning, happy morning. Siyempre, good morning, si John John, Teddy Jimar, Uncle Modi, si Uncle Richie, wow, si Mr. Dreamboy. Happy morning ka na itong tanong. So, enjoy lang, ha? Enjoy lang. Ito masun sa Magayo. Rafi Guanzon, Adrian Molina, happy morning. To all my happy friends na nag-birthday, happy birthday! O, di ba, happy morning lang dyan, o. Wala ko nag-mention to all my happy friends namin. Nailitsyon. Kanog litsyon gidang manager. Kain ako pizza na ipadala ni Sir Paul o ng Christina diri. Hoy, ako na wadyo katilawan ng kuan yellow cab. What? Oh, wadyo katilawan ng yellow cab. Magpadala si Ma'am Christina na Sir Paul. Uy, sana all. Kami na lang palit sa Coke, ma'am. Wasat kay batasan, ha? Hello, good morning. Dr. Nenito Gonzales, happy morning. Captain Valorente, Dr. Karin Chong, happy morning. Ma'am Chica Bilwa, Ma'am Lu Altar, Ma'am Pili Sagoso, good morning ka na itong tanay nga. Anali Gakang, Ryan Gakang, Cruz Gakang. Ito yung mga silingan, happy morning. Oh. Kaya it's a holiday! Sa dinasamo ha, sa Zamboanga lang. Kay Dia di Zamboanga. So itong mga bisita ha, pwede mo kay parta sa mga namin diri one of sa mga tourist spot diri sa Zamboanga City. Siyempre ang among ZSMST Bird Sanctuary, di ba? Wow! Nasa Campus B ha, nasa Campus B. Di ba? Ninot kayo kay more than 100 o 1,000 species na diya sa 100 ba? Pasadagkan ng mga migratory birds. Ninot kayo. Di ka. Pag lingkod ka, makita ni mo, wow, Ginoo ko. Bawal mga itlog ha, bantay lang yun mo. Di ba? Nindot yun kayo. Dito sa GSMST Bird Sanctuary ha. Nasa Campus B. Di ba? Wow. So, enjoy lang dyan sa itong mga bisita. Diri ron sa Zamboanga City. Enjoy. Birds watching. Diri sa, akong balikon. Diri sa among pinaka-famous. Di ba? ZSMC Bird Sanctuary. Wow. Para magkatulto mo sa mong balay po, narato bang sa motor pool. Siyempre,
Ingat-ingat lang. Sabi ka, halidilog yan damat yung ni Uncle Robin. Di ba na daw, di ba? Hala, Uncle Robin, ito ng ilamba. Ibon, I love you, wow. Hello, at iban-bay ko dahil tumanda. Bisang Chris Nahay. At ito pa rin, good happy morning ka natin kanya. Ihat lang, di ba? O, Sir Kim Nasagas, Gabi, wow. Happy morning, labis ako mga anak. Syempre ko Diyos ay siya wow, ako mga anak. Ang Lide Flores, Adik Kisay, Kapinyero, Durag Jack, happy morning. Syempre, masyagit na ako mga anak. Kay ilamba, ipunan, ilabyog na niyang Ruben. Hala, syagit no. Shy, bright ko Diyos, ICM Tantan. Regine. 1, 2, 3, let's go! Marina News FM. Sisid na. Marino News FM. Sisid na. Ay, pagkalami. Ang ginawa ko mabuang ko bayot. Correct. Correct. Okay ka lang to. Okay lang, Ged. Okay lang. Di ba? Kay very siya, di ba? Di ba? Di ba? Correct. Happy lang. Di ba? Pagkagwapa. Pagkagwapa, Jod. Sa among kung... Hello, ma'am. Di ba? Live na live. Di ba? Correct. Ging na ko nga kuhan. Ging na ko. Nandiyan ako. Nag-chat na ako ba? Nag-chat na ako. Di ba? Nag-chat na ako. Ging ko nga. Kagwapo ni mo, Sir Lando, oy. Sigurado ba kayo? Akong gi-block na yun, oy. Diba? Akong gi-block na yun kay na Ginoo ko talag sa ta maing nagwapo, oy. Akong gi-block baka bawion niya. Mindset ba? Mindset. Busy man, Kay siyempre, di ba? Di ba? Pag kanito kaayo, kay naka, di ba? Di ba? Di ba? Ano siya? Correct. Kay siyempre, paano ko kay naka, di ba? Nasa kinabuhi o tawa sa, di ba? Correct, di ba? Ay, so, naka-live ka, my friend. Siyempre, kay naka-Power Max ni. Kami na good ni. Kami na good ni. Salamat. Basta naka-Power Max. Hoy, live galing ko. Tanawa, nagyaw-yaw ko. Live galing ko. Diba? Basta Power Max. Power to the max. Kami na good ni. Correct. Kami na good ni. Wait, thank you, ma'am. Thank you. Ingat. God bless. Bye-bye. Si mama ko tong my beautiful friend. Diba? Siyempre. Aniyan ang atong kapalaran karon. Mas nindot ang atong kapalaran karon kay Power to the Max. Kami na good ni. Correct ka na sa kanabuhi. Ay. Diba na sa... Manang very power, bisag hangover, hala, power lang yapo. Very much! Yeah, I know. Yan na, mahulat. Kaya nagsuot pagkukuhan, giw, diba, Correct, happy lang, Jodo, wow.
Naitubig, Ben. Panginoon ba si Mangutano ko na tubig no, iya daw ikat ang kuan ang la. Oy, ala, si Ares. Basin magamit ang akong sundan. Oy, sorry go. Si Ares. Ares, pwede ka magluya, Ares. Power Max. Very much! Sige na. Happy, Ares. Uy, kanon, so imong ma-realize kanon Ares how much you've grown emotionally kanon. Labi na mag-analyze gakang ka with action with your partner kanon adlaw. Sa imong kanon Ares, no? After a long period of loneliness sa imong kagulaan, magluya dyan imong labor, di ba? So finally add some color to your life, di ba? Kay may mamat imong someone special kanon adlaw. Wow. Sa imong karakter man imong kanon. Ay, Ginoo ko, medyo lisod kayo. You will start the day with a tough start karong adlaw. So you will manage to get over your tiredness and fatigue. So don't despair lang para walay problema. Para sa imong kayuhan karon. It's the time na to put an end sa mga conflicts karon of your body. Sa inyong body, sa imong lawas karon. If you want other to see you well, so you need to feel good about your body. So dapat naka-Power Max jug ka. Very much! Hoy, para Tauros. Hoy, Tauros, someone important will support your project, ha? Dapat listen to the personal advice. I-clarify nimo ay mo mga pagduda, imo mga doubts para walay kuano siya. Sa imong gumagano, Tauros, no? You will increase your prestige karon and popularity with the opposite sex. Wabungga. Kay mo na maghatag kanimo ang advance made at you and you'll have to make a decision lang para walay problema. Sa imong karakter ba nimo karon? You will be promoted sa trabaho kanang adlaw, Tauros. Nga siyempre pag-promote, involved na a race, di ba? Di ba? So careful lang where you invest your money para walay problema. Para sa imong kayuhan karon, life is a constant change. So sinabi ako, kasama sa kanabuhi. So if we accept the changes in the universe karon, we need to accept ours, even at what we want, para walay problema. Wabongga. Gemini. Uy, Gemini, karon daw everything is going well according to the plan. So ikaw you will feel satisfied and happy and safe karong adlaw. Wow. Sa imong gugma karon Gemini, it is not time to think karon for a long-term relationship karon right now, ha? This doesn't mean nga you should not meet new people. Magkaimawat kipong ka, pero this is not about karon sa long term. Ingat-ingat lang. Para sa imong karakter mo karon. So there is no doubt walay pagduda karon. You are on the way up to ron. To the lap of luxury. Di ba? Wow. So dapat you have to jump. You have to jump kay luxury. Mulukso man jud ka. Di ka nang business ka nang start as the right elements to take you success lang. So sa imo para sa kayuhan karon. Hoy, be careful ka sa depression na o dalawa ha. Depression, stress, makadaot sa utok o sa puso, ha? Bawal, di ba? So there not be enough reasons to feel bad, but no one will help you. So you need to help yourself lang, Gemini. Wow. Make the most of it. Yes. Hello, Cancer experience new things, some positive, some negative, ha? So you learn from each one of them. Para walay problema na Cancer. Para sa imo, we all make mistakes, but it is never too late to start over, ha? So give yourself the chance to love again. Wow, bongga. Para sa imong kayuhan mo karon, kanang tabali mo karon. Try lang na to make any decision na related to investment, ha? So either put them off or delegate lang para wala problema. Para sa imong kayuhan karon, na anxiety, di ba? Anxiety para sa change oil, anxiety. It's not your response to the mind. Ganun sa imong karon mo deal with mga uncertain situation karon, Cancer. So put any doubts lang aside and siyempre salig sa imong abilidad. So manaman na atong first set katong para karong adlaw. Atong first set di ba si Aries o Gemini si Cancer? Ang unang set, di ba? Ang unang set nga mapas mo kay ngano sila ang unang nito ano sa Kuya Juan, di ba? Happy lang jud ko maningon nga magkataas ang atong edad, no? The more sad nga atong ma-realize, no? Mag-realize nga, mas nindot jud ay nga, maging practical ta, kay,
krisis na dyan karong panahon na. O, di ba? Pagkanindot yun na. Hala, Corbeto, na ilambay mo na. Love you. Pagpag ka na ganoon kay Pincho. What? Nature lover. Hala, syagit na. Regine. Wow, ang galing sumayaw. 106.7 Marina News FM. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Mauna, o diba? Manang kamo, o diba? Manang ayad yung tamo ka para wala mo. Manay mga sinyalis ha, nga naamoy, o malapit na, papalapit na ang atake sa puso. Bantay-bantay lang jud mo, korek, o. Manaraba ang kuan, manaraba ang buwan ng pag-ibig, mga pag-ibig puso. Bantay-bantay lang jud mo, diba? O, korek, o. Kanang pananakit sa kuan, sa imong paghuot, sa imong dughan. O batay-batay ha kayo. Mauna ingon nga apit na mga sinyalis na nga naka-atakeon ka sa kasing-kasing, di ba? O lisod pag ginawa. O batay-batay lang dug kayo. Correct. O kanang malipong ka, madali kanang kanang madaling pagkahimatay, di ba? O bantay-bantay o. Na, ang imong kanang imong singot nga medyo imong singot ba nga medyo kuan o bugnaw imong singot. Sigurado ba kayo? Grabe nga kakapoy, matinding pagkakapagod, di ba? Pagkabao. Panakit na sakit nga medyo mukalat sa imong kumakalat sa katawan. Oo. Panakit sa tiyan o hirap sa pananaw o manay magkuan ha o malapit na ang atake sa puso o mapunay mga sinyalis sa mga walay kwarta. Very much. Siyempre, o diba, itong seconds. A few moments Kapalaran ka raw nga adlaw. Mabuang kumayot kung mananggan na ginoo ko. Nagklaro ka. Ay, diba na sa kinabuhi. Kudyawan, happy lang, di ba? Sa batasan ha? Sila na ay. Oo. Mga sinyalis to upo dahil. Oy, Leo! O, di ba? Oy, kanong Leo, imong ma-realize kung you've been lying to yourself consciously karon na, Leo, ha? So, mga kamaturo karon nga medyo dili nimo ma-handle. Dapat you have to face the reality. O sa imong gugma karon ay ginugo ka na dyan manay makakuha na nga possible dyan mo kung adlaw maka-broaden sa imong horizons emotionally karon. So excellent day ni mo karon kung na may mga gugma pag-isuta including day for romantic dates ni mo karon. Wow, bungga. What? Sa imong tonight, baby. Dili pwede kay puro mo laki. Para sa imong karagdaman ni mo karon at Leo. Okay, you will pay the price for fighting laban na ganyan ko murag makik-away ka sa imong mga amo karon. Batay ka. So you better learn to reason before you talk or argue. Batay lang jud ka. Sige magka-late, hardworking, gara po kalay. Para sa imong kayo karon, you will be surprised with how much you can achieve. Labi nagmusalig ka, you trust your skills completely, di ba? You have to put the limit lang. So remember that, Leo. So make the most of it lang, Virgo. Hoy, Virgo, magkaimat ka ng mga tao ka you will meet people with influence at work ka daw, ha? So maka-establish mo good atmosphere for job offers. Wabong ka. Sa imong gugma karon, Virgo,
kanang imong patient, pasensyosa, kanang pagka-tenderness with your partner is finally paying off. Oh, di ba? Wow, bongga. So, ang imong relasyon karon is going strong. Wow, growing na. Growing kasi nagka-power mags. Very much. Oh, di ba? Sa imong karagdam mo karon, kinahanglan you need to put up mga ideas karon na sa imong workmates. Oh, if you don't share to them. So don't let this makaapektar sa inyong relationship with your workmates. Ayaw. Para sa imong kayo karon, kanang pagkasiloso, pagka-envy, envy. Envy. Kaba sa Envy Alison Shipping Line. Manay magali di mo serious mental issues karon ha. So in some cases lang, it even cause high blood pressure. So dapat you have to try to overcome imong selfishness lang, di ba? Bantay ka tol. Libra, di ba? Hi Libra. Karon Libra, this is a good time to connect with positive people kung lawas you behind sa imong paralyzing insecure. Wow, paralyzing. At least Libra, dili paralyzing, paralyzing. Para asa, pera, kwarta, di ba na sa sa imong kung magkaroon, take a long walk with your partner and try to talk about sa mga gibati your feelings and your wishes for the future. So, marag okay kayo imong gugma Libra. Para sa imong career, trabaho sa imong financial karon. So, excellent day ni mo karon, financial period karon adlaw. Wow! Pero careful lang jud ka. Careful lang jud ka with the problems involving some papers sa bate-bate lang jud ka para wala problema. Para sa imong kayuhan, too much talking is a sign of little action. Batay ba? Too much talking is a sign of a little action. Bantay lang jud ka. So maybe silence is the best policy. Hello, good morning dahil diya sa may tumaga, diya sa badong sa kuano, sa vulcanizing shop. Hello, kuya. Sa tumasilina, pusok ang radyo na to diya sa, sa padong sa Forest Lake. Punitin ang kado na. Correct, diba? Diya, kusok kay ta sa Forest Lake o sa Land Memorial Garden. Diba, Lalaban tayo! Maayo pa mo diya, kay higa-higa lang, tindog po dosay. Aray! Sa tibatasan, ha? Scorpio! Wait, ikaw, Scorpio, you'll be overwhelmed ka nung agabay sitwasyon na express ko na dawa. So don't despair lang. Better days are coming lang. Diba? Wow. Wala sa imong gumagana, Scorpio, you will be more successful in search for love. Kung ganado, if you let yourself be instead of forcing things. So ayaw pugsa. Ayaw pugsa kay magdugo. Diba? Wala sa imong career, naman mo karon, kanang trabaho, sakripisyo, turn into a survivor. So managal nga, you have to develop your skills beyond any expectation lang. Pero nindot ka kaayo. Para sa imong kaya karon, perseverance, nag-duty ron sa guardhouse, campus base Persing. So constancy, sabi sa pa, Constancio. Mag-drive kanimo that let you fulfill sa imong goals. Bantay there are no shortcuts or easy ways to reach success. Sama naman natong si Kanset, ito para ka ng adlaw, si Leo, si Virgo, Libra, si Scorpio, ikadang set nga mapas mo. Kaya sila ang ikaduhang nito. Mabuang kubayot o managkanta. Pagkadali na ba sa oras? Hello, good morning, my buntag. At tumasila sa Riondo, no? Diyo sa may sa Mariki, o sa Barbara, kung mga suunang mga Piaggio drivers, sisid na dyan mo diya, happy lang dyan, correct, Hala ko na ba ng ilamba, ibonan, ilabyog, di ba, Happy lang, Regine! Unggoy, unggoy,
106.7 Marina News FM. Sisi na. Oy, amazing! 106.7 Marina News FM. Sisi na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Maunang mangitaglain ang imong bana. Maunang mangitaglain ang imong bana. Kay igo ra man kamuhayang murang nag-stroke. Magdubara mo problema sa iyong mga ginikanan, ha? Maunang gamit ka og herbal blend coffee. Very much! Parang masatisfied jud ang imong bana. Mugamit ka og herbal blend coffee. Very much! And herbal dietary capsule. Oh. Para makaingong kag tatagal ka pa ba? Hoy, pagkalamid yung kayo. Wow, mga unta sa Prince Lechon Passport noon. Ay, taste ng mga special seafoods. Napoy mga lechon packages. Wala lang ang 0936404014. Basta Prince Lechon, tilawi lang. Basta pag Prince Lechon, magkaong galipak. After kaong lechon. Take na kaong Power Max. Wow. Tatagal ka pa ba? Mauna ka mo nga lisod kay mo pagkatulog, di mo katulog, ano mang lisod kay pagkatulog paggabi ano man. Mauna. Oh, di ugman na lang ni kay para mahut na niya tayong garapon mo. Oh, manang ka mo nagtrabaho diya. Oh, kanang trabaho karon. Ayaw hutda, ayaw humana karon. Magtira, magbilin para ugma, para pa may trabaho pag-augma, yung gara mo, wala mo ito pag-augma, hindi na doon, natin kinabuhi, di ba? So, ano na tong third set sa itong kapalarawan lawa. Oh, this swerte kay ta. Kaya you have the power. Oh, di ba? Power to the max. Pagkalamidyo kayo, di ba? Oo, di ba? Region na wow. Nana din ang kinabuhi, oy. I love it. Ikaw ay wala po kong ikuan ha. Hinanahid ka lang mo sa amin. Make the most of it. Basta okay lang na. Okay lang na oy. Basta naka Power Max. Aray tukan ko na sa Aw na. Okay naman to. I love it. Di mo sa manager kayo, okay naman to. Paano mo to siya? Deal na to, deal. Deal na siya, o diba? O, mga Marino News FM, CC na. Very much! Sekretarios! Hoy, gana, Sekretarios. You'll be one step away from achieving sa imong mga goals karong adlaw, Sekretarios, ha? So many work this time. So good news are on the way lang. Wabong ka mga Sekretarios. Sa imong gugma karon, you are feeling comfortable enough with your partner, so take one step forward lang. So you're thinking of future projects together. Wabong ka man sa imong karga man magkaron. Unless imong biyan ka na imong pagka-immature karon, you'll be accepted at work. Wabong ka man ka. So you need to share the face responsibility lang para walay problema sa imong karya karong adlaw. Para sa imong kayuhan karong Sekretarios, keep your interest in innovating and your curiosity karong adlaw. So this will be alert and will make you grow professionally para walay problema na sa Sekretarios. Capricorn. Capri. Nasa di ba? Di ba? Mina po ko sa kuan, ma'am. 106.7. Di ba? Kami na good news.
Oh, correct na siya. Oh, FM I love na, it. FM na, FM, ma'am, ha? Very much. Oh, di ba na sa correct, happy lang jud. Oh, samukan kaning kuan mga kaning Capricorn, samukan yung mga Capricorn, di ba? Oh. Hoy, kilo Capricorn, you need to change the way. Labi na mo ato mga challenge kanong adlaw, or else you will constantly fail. Di ba? Oh, so live long for maturity lang, di ba? Wala problema, pareho na mo ni kuan. Ni Secretarios, matured, immature, di ba? Oh, para sa mga friends mo gumagano, you'll finally find someone you can share your life with forever. So don't let this person walk away. If you walk away, I will never, because this is my way, your way, and no way. Oh, Cause tonight, baby. no, because pwede mo lalaki, di ba pwede mo siya, sa ibang karamdaman mo karon. So leave all the wailing aside, as this will not take you anywhere. So you need to learn from your experiences, from move on, no ba? Para sa mga kayon karon, let go of your prejudices karon. Labi na mo evaluate kang mga person's behavior karon. Remember, the spirit is beyond any physical appearance lang. Wow, bungga kaninot kayo, di ba? Oo. Aquarius. So mga kayo will make mistakes ng Aquarius, ha? By judging close friends. So ayaw dali, ayaw pag-judge Ginoo ko. So to put up 1% to regain their affection lang para wala problema. Para sa imong gugma karon, unfortunately, your experience serious na mga trouble karon sa imong gugma. O labi na nasa likod mo ang mga past relationship, wabungga. So don't be afraid of the future lang para walay problema, Aquarius. Para sa imong kayuhan mo, para sa imong karakdaman mo karon. Seek advice in your family member karon adlaw, Aquarius, to help you make a decision to where you should invest sa imong money. O pwede ka, you have to seek some help lang para walay problema. Para sa imong kayuhan karon. There are times when reasoning will won't do it. O, so ito mga rason nga, murag dili dyan mo kung itong rason karon. O, for the people who are not like you. O, so don't even bother. O, don't even bother because your brother is not a sister. Bantay lang dyan ka mo. Siyempre, you can take, o, di ba? You can take Aquarius. O, ang pinaka-power to the max. Power max. Para sa imong, Pisces. Kanang imong pagkaulaon, imong you're shy, mga introverted ka na personality are making people around you judge wrongly. So ayaw dyan ula-ula, ayaw dyan ka na ilom-ilom na pagsaba-saba. Pag sagit-sagit na yun, murag high voltage para walay problema, para di ka ma-judge. Check, corrected by, muna pinakanindot. Para sa imong mga Pisces note, ang future dyan na assured for any relationship. What? Oh, it is something you have to build up step by step with your partner. Remember that. Just say that. Oh my God, make the most of it. Para sa imong karamdaman mo karon, do not turn your focus away from work, Pisces. For a second, you could make mistakes. So, ba't ikaw karon, be very careful karong adlaw para walay masayo, pulay mga kuhan kayo, halidim yan ron. Aw, na makasbalay day, halidim day ron. Para sa imong kayan karon, when picking up, because you are down, you are picking up, it is about being ready to take some rest karon when everything seems to be against you. So you need to learn to deal with the consequences para walay problema. So mauna nga itong kapalagan ng adlaw, itong kapalan sa tambal o di siya pwede magtambal sa unsa magkasakit. Kasi ka magkasakit, paninot ang imong skin. Skin mayaman, kutis artista, wow. Kutis, Skin Max, wow. Pagkaninot, mga akong, happy lang dyan. Ay, ginukmabuan ko ba yun? Ano siya, Hala, nangaon sa sudan na to diya, Mother Els. At iban-ban, bistang dahay, kumanikilog sa atong sunala, Pwede magkapanood to diya. Joke lang, happy lang. Mami RJ, salamat to kayo sa matcha o sa batchoy. Natin sa iba sa batchoy, salamat to kayo, ha. Hoy, manulong na to sa French lechon. Kay init kayong lechon, halagi chop. Di ba, nakapagkaramid to kayo. Hala, ko ito ng ilang Bible. I love you. Pagpagkaroon kayo ng haon na sila. Labi na. Ato mag-customer da sa Infinity Salon. Di ba, And barbershop. Nalang mag-customer, hair band. Wawapak na paggupit. Hala, ingat-ingat lang. Hala, syagit na. Regine! 106.7
Marina News FM. Sisid na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisid na. Da pagkalami jud kaayo. Regine, awo. Ay mo kalimot ha, after sa akong programa Top 20 at 12, dapat nga Power Max para mo gawas ang imong ko. Kuya Juan, di ba? Ala! Ngana po na di ba? Para loving to the max. I love it. Ang sarap. Basta naka-Power Max. Wow, pagkalang ito tayo. Ay, galamat ka, ha? Babor, Pepe. Di ba? So, galamat, ha? Bago malik ko na Top 20 at 12. Ang bayang ko, Ruben Fajardo. Brought to you by Power Max. I love it. Also, Heart to Heart Talk with Papa Joms. Di ba? Gamit mo. Dahil sa Heart to Heart Talk Papa Joms, Kutis Mayaman, Kutis Artista, Kutis Skin Man. Hi, salamat sa mong station manager. Walang gwapo butan ko gikan, matinabangon. Wow, ang hilig na nato kadyot sa di ba kanabuo malay mo ko. 038 og 414. Wow! Congratulations! So thank you to sa akong station manager. Walang gwapito kugihan buotan matinabangon. Dr. Renan Tidahay. Siya ba among broadcast sa dito online ang gwapito, ang cute anak ni Mami Arjen Ruben cute Fajardo. Sabi lang sa bat kanginan ang katawa sa tawag kanginan tigitik sa kawanangaw lang sa Bisaya the one. Okay, so see you tonight. See you tonight at Euphoria. Di ba? Okay, happy lang. Sa akong programa Katukman, pwede malabuan ang gitig-gitig pasyaw ni Landong Bisaya. Yan sikat, nakakusong ng estasyon ang 106.7 Marino News FM. God bless us all. Enjoy the holiday. Mga chup-chup. God bless. 1, 2, 3, let's go!